matamis. Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Karr. So, anong ganap natin today? Share ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko pang exfoliate ng lips. So, usually, dry yung lips ko. Ewan ko kung bakit. Sabi nila dahil siguro kulang sa water, sa inom ng tubig. Madami naman ako minom ng tubig, pero ewan ko, siguro sa weather or sa aircon, hindi ko din masabi. Pag super dry ng lips ko, ginagawa ko, nag-exfoliate ako gamit yung mga ingredients, basta yung mga bagay na nakikita ko lang sa kusina namin. So, i-share ko lang sa inyo kung anong ginagawa ko. Sana makatulong sa inyo. Let's go to the kusina. Hi guys! Andito na tayo sa kusina. Handa na natin yung ingredients. So, honey, nilagay ko na kasi siya sa bowl. So, less than siguro kalahating kutsara, pero hindi yung punong-puno ha. Konti lang. Yan. Honey, kung may honey kayo dyan. Tapos, olive oil. Actually, pwede yung coconut oil, pero best, huwag naman yung pangluto ha. Coconut oil or olive oil, yung mga BCO, di ba? Nauso yan noon. Kung meron kayo sa bahay, pwede yan. Or, yan o, olive oil lang na pangluto. Charan! So, dalawang ingredients, and ang pinaka-importante siguro naman meron kayo asukal. Ito, ang asukal, syempre, nakalagay sa bote ng mayonnaise. Oil. Siguro naman meron kayo niyan. Ngayon, ang gagawin lang natin, kuha tayo ng pwedeng sugar and honey lang. Naparami. Yan na natin. Or sugar and olive oil lang. I-mix na natin sila. Hindi ko pala na-on yung video. Hindi nag-record best. Ano na. Anyway, ito na siya. Dinutdot ko na kasi. Nilagay ko lang siya sa mini garapon. Kahit anong garapon meron kayo or container. Ito na yung itsura niya. And pwede nyo na siyang gamitin ngayon pang scrub. Ito yung itsura niya. Charan. So, ay, yung sinakad ko. Ayan, nilip scrub na kayo. Tapos i-rinse niya lang ng water. I suggest gawin nyo sa kusina or sa banyo kasi nanlalaglag yung scrub. So, i-rinse ko lang ha. Na-rinse ko na, tapos water lang, tapos ganyan-ganyan nyo lang. Okay na yon. Kung mapansin nyo, nawala na yung pagbabalat at saka mas malambot na ngayon yung lips ko. O, tamang scrub lang, huwag masyado baka dumugo yung labi nyo. Meron na kayong isang recipe, isang, anong tawag doon? DIY lip scrub. So, kung wala kayong honey, wala rin kayong olive oil, baka naman meron kayong petroleum jelly. And again, sa kusina nyo to gagawin or sa banyo kasi medyo messy. Hindi naman masyado. Anyway, kahit anong petroleum jelly, pero ito yung meron ako. So, medyo matagal na ata to eh. Pero di pa naman siya expired. Kuha ko ng petroleum jelly. Ayan, ilalagay ko lang ng marami. Maraming gamit ang petroleum jelly, so malamang meron kayo niyan sa bahay. So, kuha lang ulit kayo ng asukal. Pinch lang ng asukal. Pinch ng asukal. Tapos, idikit nyo dyan sa lips nyo. Ayan. Ganyan. Pag ready na kayo mag-scrub, scrub nyo lang ulit. Ayan, hindi ko na si-scrub masyado. Baka naman dumugo na yung muso ko. Ayan, scrub nyo lang siya. Huwag masyadong harsh. Tapos, rinse. Na-rinse ko na. Ganun lang. Kasimple. Ngayon, dalawa na yon na na-share ko. So, kung walang-wala talaga kayo, baka naman naubusan kayo ng asukal, ganyan. So, kung wala kayong petroleum jelly lip balm, kahit anong lip balm, bes, pwede na yan.
Lagyan mo lang yung lips mo ng lip balm. Kahit anong lip balm, ha. Isa lang dun sa mga sinabi ko yung gagawin mo, either yung honey olive oil lip scrub or yung Vaseline sugar lip scrub or ito. At siguro naman may toothbrush ka, bes. Pagkalagay mo ng lip balm, isa-scrub mo lang. Ganyan. Para matanggal niya yung mga panunuklap ng balat sa labi mo. Ako kasi, lagi kong tinatanggal ganyan hanggang sa dumugo siya. So, mas mabuti pa mag-exfoliate ka na lang para matanggal siya ng kusa. Ayan. Solve ka na. Ayan, so, smooth na at saka soft yung lips ko. Wala na yung pagbabalat niya. Saka, maganda na siyang lagyan ulit ng lipstick. So, nakatatlo tayong tips, recipe, ano ba tawag doon? Way para mag-exfoliate ng lips. Sana nakatulong sa iyo itong video na to. Once a week lang mag-exfoliate, baka kasi lalong magbalat yung lips mo. Please like this video and subscribe to my channel. Sabihin niyo sa akin kung gusto niyo pa ng mga DIY na mga anik-anik. Yun lang. Bye! Kissable lips na best. 5 minutes lang.